Quezon ha, parehas kami ng bike. Nakakatuwa. Oh, ang lamig na dito mga katodo. Napakaganda ng lugar. Alright, so roll out tayo mga katodo. This is it. Okay, so let's do this guys. Woo! Ito lang no, kapag ka group ride talagang focus ka din eh. Kasi may iiwan at may iiwan ka eh. Napakaganda din ng GSX 1000 or GSX 1000 GT ating tropa. So first time din natin mga katodong mag ano ba ito na EX. Ko 60 lang yung ano dito. 60 lang ang takbuhan dito. Pero first time natin. Hindi natin first time na entirely na umakyat dito. Pero first time na naka big bike tayo guys. Binasa na uli tayo guys. Thank you. Alam kung ano yon, bakit hindi binasa. Hindi binasa yung tag ko paglabas natin. Hindi, wala na, okay na yun. Isang bayaran. Ay, isang bayaran na lang yun. Okay. Pang-account lang eh. Oo. Walang ibang exit eh. Binusinahan ako nung nasa likuran. Tumigil ka. Kasi tumigil ako. Ito na mga katodo. So Kawit ata ito. Pakawit itong ating ruta. Shoutout dun kay Sir, parehas kami ng bike. Nakakatuwa. Ito na mga katodo. Naway basahin ang ating RFID. Yes! Thank you. Morning!
May gusto atang sumabay sa atin. Ito si sir, parehas kami. Oo, correct. Good morning, sir. Saan biyahe mo? Nakita ko lang kayo, nakasalubong kayo. Ikot lang ako sa Okado eh. Ah, okay. Paras tayo motor eh. Oo. Oo. Nakita niya daw tayo, umikot siya. Nagsustroll lang siya. O paano? Tara? Tara. Sir, paano na kami? Wala ako sa may di sa dulo. Okay, okay po. Nice meeting you po. Message ka namin pag ano. Nakakatuwa si sir, no? So nakita lang daw tayo ni sir, guys, nung nag-exit tayo na naiyak. So sumunod siya sa atin. And then naisip niya sumabay sa atin, no? Di ba? Ingat sir, ingat. Nakakatuwang makakita ng tropa, di ba? Iba rin yung buhay sa bike eh. Pag nakakita ka ng ka-share mo, kasama mo sa passion mo, iba yung band eh. May band agad eh. Nakakatuwa, sobrang nakakatuwa. Shoutout sa mga taga Cavite dyan. Mga taga Etibac. Woohoo! Hindi ko alam kung ilang oras na ride to, pero ngayon pa lang masaya na. Talaga dito guys, wala nang helmet halos mga tao, no? Matraffic tong lugar na to, ha. Naik na pala. So ito pala yung Naik Cavite. Ito ditong banda, maluwang-luwang na yung daan. Naik pa rin kaya ito? O, nasa gilid na tayo ng bundok, mga katodo. Ay grabe, super sharp. Ah, hindi, super sharp nga. Ay grabe, tarik. Okay, ito tayo. Woo! Alright, so roll out. Pala dito. Maganda rin guys, pero medyo maliit yung daanan, no? Ang ganda ng view. Ang lamig na dito mga katodo. Napakaganda ng lugar. Ito yung masasabi ko guys, na talagang malaking ligaya na ibibigay ng pagmumotor, no? Nakakapunta ka sa lugar na mga hindi mo napupuntahan. Apart from na i-enjoy mo yung lugar or yung dinadaanan mo, eh makikita mo rin na mas lalo mong ma-appreciate yung mga bagay-bagay. Totoo nga, no, itong lugar na to hindi pa ganun ka-crowded. It's a Sunday morning na ginawa natin to, or nag-vlog tayo mga katodo. It's 8:44 AM. And nakakatuwa kasi hindi masyadong maraming mga umaakyat compared sa Marilaki na crowded na yung lugar.
Ito na guys. Oh my God, grabe nga ito, no? Grabe guys. Okay. Sige, sige. May grotto doon guys, oh. Nice. Madaming tao pero hindi ganun kadami kaysa sa Marilaki. Alright, so that's it mga katodo. Tayo ay pauwi na. Saktong tamang pictorial lang. Saglitan lang. Importante makapag-usap sa mga kaibigan. Ang importante yung companionship, di ba? Yun ang masaya
masaya dun eh, magkasama kayo sa ride at nakarating kayo ng maayos sa destinasyon nyo. Ngayon, destinasyon naman pa uwi.